ba masama ang inbreeding? Ano ba ang pwedeng mangyari tuwing inbred ang mga lahi ng kambing natin? Ayon kay Atmoshkelov Game Farm, okay lang ba mag-inbreeding? Mula naman sa komento ni @grvaldez06, ilang buwan po bago o dapat ihiwalay ang kambing na bulugan sa kulungan para iwas inbreeding? Ibig ko po sabihin, ilang buwan ba ang bulugan bago kumasta? Yung mga kabuntis na. Sana mapansin nyo po. At base kay @regnervilando8065, good day ka sideline. Ano po yung tinatawag nilang inbreeding? Salamat po. Dahil kapag simula ng dalawa, isang doe at buck, di po ba sila mag-inbreed? May gumagawa ba ng inbreeding? Ka-sideline, ito ang napili naming tema sa pagkakataong ito. Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline.ph. Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang mga K-Agri-Ventures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali. Ano ba ang inbreeding? Ang inbreeding mga ka-sideline ay pagpapalahi, sadya man o hindi, ng dalawang kambing na magkapatid, mag-ina, o kaya naman ay mag-ama. Sa madaling salita ka-sideline, magkadugo. Anumang pagpapalahi ng magkadugo ay inbreeding. Ibig sabihin, inbreeding pa rin yan, kahit malayo na silang magkamag-anak. Oh no! Totoo bang nililiit ang mga kambing mo kapag inbred sila? Ang sagot dito ka-sideline ay nakakalito. Hindi at oo. Kung maliliit ang lahi ng kambing mo, maaring maipapasa lalo ang pagiging maliit. Kaya malamang, liliit nga ang mga kambing mo. Oh no! Kung malaki naman ang mga kambing mo, maaring maipapasa nila ang pagiging malaki nito. Ibig bang sabihin, kung malaki ang mga kambing mo, ay automatic na magiging malaki kung inbred ito? Ang sagot dyan ka-sideline ay hindi pa rin. O diba, nakakalito. Apat na masamang pwedeng mangyari kapag inbred ang kambing mo. Una, genetic disorder. Kapag may abnormality ang kambing mo, kunwari, hindi maganda ang mga dede, malamang ka-sideline, kung nabuntis ito at inbred yung anak ay malamang lalong lalabas ang naturang abnormality. Oh no! Hindi naman ito absolute ka-sideline. Malaki lang ang pagkakataon na maipapasa ang abnormality tuwing magkalahi ang dam at sire. Pangalawa, genetic diversity. Kapag ibang-iba ang lahi ng inahin at ng buck, mas okay para sa goat kids. Kaya nga ang F1 ay napakaganda. Ang mga purebred ay karaniwang nanggaling sa ibang bansa at kapag na-cross sa native, ang resulta ay napakagandang lahi ng kambing. Matibay ito laban sa sakit. Kabaliktaran ang mangyayari kapag magkalahi kunwari ang naibred mo. Mahinang kambing ang resulta ka-sideline. Mahina ito laban sa mga sakit. Madaling magkasakit at ang pagkakataon na mamatay ito ay napakalaki. Pangatlo, mahina sa pabago-bagong panahon at kapaligiran. Ka-sideline, madaling ma-stress ang mga inbred. Oh no! Kapag nagbago ang panahon, nagbago ang kapaligiran. Madaling ma-stress. At stress ang karaniwang dahilan
kung bakit nagkakasakit ang mga kambing. At pang-apat, reduced fertility. Bilang mga goat farmers, ang gusto natin ay mabilis dumami ang ating mga kambing. Kabaliktaran ang mangyayari kapag inbred ang mga alaga natin. May mga gumagawa ba ng inbreeding? Oo, ka-sideline. Pero hindi tayo kasama sa mga pwedeng mag-inbreeding. Kung hindi ka naman expert sa genetics, wala ka malamang kapasidad para mag-inbred ng mga kambing. That's right! Mga geneticist at mga scientist lang talaga ang gumagawa ng inbreeding. Pinag-aralan kasi nila ng maigi ang mga traits ng mga kambing. Sa pamamagitan ng DNA, nalalaman ng mga geneticist ang mga importanteng traits na gusto nilang maipasa. Ang mga geneticist at mga expert na nasabi namin ay hindi po mga goat farmers. Ito yung mga nagsipag-aral ng napakalalim sa mga universidad. That's right! Kung ano man ang nagawa nila ka-sideline, tayo naman ang makikinabang. Mas aktibo, mas malusog, mas pinatibay sa vitamins and minerals pack. Kumpletong vitamina at mineral. Sakit at pangihinay, siguradong tanggal. Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures. Ka-sideline, naway nakapagbigay kami ng mas malalim na eksplanasyon patungkol sa inbreeding. Kaya naman, ka-sideline, iwasan natin na magkaroon ng inbreeding sa ating farm. Kung kayo ay may katanungan patungkol sa pag-aalaga ng kambing, mag-message lamang po kayo sa aming Facebook page na sideline.pinas. Huwag kakalimutan na mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline.ph. Kami po ang inyong lingkod at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang Kay para sa sideline.ph. Happy goat farming mga ka-sideline!